Hello mga ka-fam! For today's video, nagre-ready ako para lumabas. Ayan, makakalabas na ako. And dito, kakatapos ko lang maligo, kaya naman inaayos ko ang aking Vans. Ayan, Vans is life. And ayan, nakatuner na nga ako. Ang gamit ko dito ay Kujik San. Pagkatapos, naglagay lang ako ng pang moisturizer. Ayan, pinaghandaan ko talaga ang paglalabas ko. Dahil ito ang araw ng aking paglalabas. <laughs> Charot lang. So, dito, naglagay na nga ako ng um, stick ng foundation para naman hindi tayo masyado maputla, no? At least, kahit kulang tayo sa tulog, kung fresh naman ang mukha natin, dyan na lang tayo makakabawi sa blush on. <laughs> Siyempre, hindi mawala ang ating lipstick. Ayan, dapat naka-lipstick si Inday nyo para naman maganda, gwapa ba? Mas lalo gwapa si Inday. Sunod ang kilay. So, syempre, hindi mawawala ang kilay. So, kahit makapal na ang kilay ko, mga kaafam, naglagay pa rin ako ng lapis kasi para sa akin, mas maganda pa rin kapag may lapis ang kilay, kahit konti lang. So, at dahil kulang nga si Inday nyo sa tulog, ayan, naglagay ako ng shimmery shiny. Ayan, shimmery shiny. Dito sa ibaba ng aking mata para hindi talaga masyado ngalata ang aking black ay Sabi nga nila, kapag may tinanim, may aanihin. I e, itong sa akin, naani ko na ang black eye ko. Gawa ng kulang talaga ako sa tulog. <laughs> Ay, nako, shimmery lang ang katapat niyan. At dahil tapos na ako sa itsura, ayan, it's time to fix my bangs, 'o di ba? Bangs is life na talaga. So far talaga, napapaisip ako palagi, nagbabumagay na naman ulit sa akin ang bangs. Hindi ko alam kung bakit tuwing summer nagbabangs ako, 'no? Pero feel ko talaga magbangs tuwing summer kahit na mainit ang panahon. <laughs> At dahil tapos na ako sa pagpaganda, syempre it's time to go. So tara na, samahan nyo ako sa labas. Ayan, nasa labas na nga tayo. <laughs> At syempre, ang gate kailangan laging nakasara tuwing papasok, isasara, talabas, isasara. Yan ay para hindi makalabas ang aming asong si Bella. O ba diba? At dahil nga may pupuntahan tayo, kailangan ko ng motor. Syempre, hindi pwede na maglakat lang tayo. Otherwise, maabutan ako hanggang gabi talaga. Hindi ko pwede iwanan si Babe ng matagal. Kailangan saglit lang. So, kahit makalabas na ako, at least saglit lang. Oo, ba diba? <laughs> Ayan, nandito na tayo ngayon sa aking destination at ako ay mamimili lamang ng aming ulam ngayong gabi. <laughs> Ayan, okay na yan kahit na tagabili lang tayo ng ulam. At least nakakalabas si Inday nyo. <laughs> Maganda mga isda dito kasi fresh lahat. So tuwing hapon may bintang isda dito, banda lang sa amin. Siyempre bumili na rin ako ng prutas dahil kailangan din ni babe ng prutas sa bahay. At at nandito na ako ngayon sa bahay. Ngayon is time to hugas-hugas our isda. And syempre, pati yung saging, hinuhugasan ko pala yan bago namin kinakain. Although hindi namin kinakain ang balat, pero hinugasan ko pa rin. At dahil exam ng anak ko bukas, ayan, ni-review ko siya. Kaya naman, si Papa muna ang naglinis ng mga isda na pinamili ko. At ayan, so ito ang ulam namin ngayong gabi. Inihaw na isda at barbecue pork and chicken. So kagabi pa lang, nang marinate na ako ng pork and chicken barbecue. Kasi nga, balak ko na barbecue siya tonight. So sa pagkain naman, wala naman binawal ang doktor. Ang sabi lang ng doktor kay Babe, uh, pwede naman kumain si Babe ng meat or ng isda, pero huwag 'yung araw-araw. So since hindi naman nakakain si Babe ng isda at ng pork since last year. So ngayon, papakainin ko si Babe ng barbecue. Hindi naman siya araw-araw. So and ito na nga luto na ang aming pork barbecue at inihaw na isda. So ito ang aming dinner ngayong gabi. Ayan yung salsawa na pinagao kay Papa at ayan ang inihaw na isda. Sobrang tagal ko hindi nakakain ng inihaw na isda. Bali ngayon lang ulit.